Muling nabuhay ang sigla ng mga basketballista sa Pampanga na 2 taon na hinto sa paglalaro, lalo na sa mga paliga dahil sa pandemya. Ikinasa ng Liga Power Hoops Pampanga ang Intertown Basketball Tournament. Isa itong pribadong paliga na itinayo ng kabalen na si Raymond Dizon. Ito ang unang palaro na ikinasa ng Power Hoops simula nung magkaroon ng pandemya na sinalihan ng mga manlalaro mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Nahahati ang tournament sa Junior at Senior Division. Ang mga player po natin ay inimbitahan lamang para i-represent nila ang kanilang mga towns dito sa Pampanga. Pero hindi po konektado ang Liga Power Hoops sa anumang LGU at sa anumang or kung sino mang public officials dito sa Pampanga. Ang liga ay semi-bubble type kung saan limitado lamang ang pwede manood o pumasok sa gym. Dumadaan din ang mga ito sa mahigpit na safety protocols. Na-practice po ang lahat ng safety measures kagaya ng fumigation, pag-check ng body temperature, paglilista ng pangalan para sa contact tracing, at tayo lamang po ang makakagamit ng gym kapag tayo ang naglalaro. Kasama sa bayan na nagpasok ng koponan ay ang Porac na tinatawag ding One Porac Team, na inorganisa ng dating alkalde na si Carling de la Cruz. Kita ko kasi marami yung may pag-asa na dapat makilala at mapansin ng mga Poraqueño. Nakita naman ng mga players ng One Porac ang pagkakataon na ito upang muling mahasa ang kanilang talento sa paglalaro ng basketball. Napit kami po karela dahil para apakit min talento mi nung nanongatin kami. Meto nga pong way ni para mablik ya pong sigla na po yung sports. Kasi po, yan pong milabasan na banwa. Kaya since pandemic po, medyo makalungkot po yung nangyayari. But ini pong sports ay ini wala mo way para manubalik po yung dating sigla na po ng kaya katamo pong baryo. Samantala, nasa 20 bayan ang nagpasok ng kanilang team para sa Junior Division, habang 15 naman sa Senior Division. Kasama sa Jenna Lumbang Parungao, JM De Jesus, CLTV News.